Guys, haluin po yung mabuti. Para ang mga ano niya, you can mix very well. You can mix very well. Yan, parang may ano, parang may itim yung, saka hindi ko na pinakita mga guys, no? Inaano yung harina, kailangan ianuhin mo yung muna ganito, oh, para wala sa mga buo-buo. Kung mayroon lang dumi, makikita nyo mga guys. Pwede po mag-add lang ng milk. Ganito mga guys, oh. Pwede tayo mag-add ng milk. Kunti lang kasi baka mag-ano siya. Kaya nakatakal yung tubig nito. Pagkalasa lang ba. Hindi ko masyadong step by step yung ingredients mga guys kasi hindi pa naman ako ganun kagaling mag-bake. 1 week pa lang po akong gumagawa ng tinapay. 1 week pa lang po mga guys. Ito pangalawang beses pa lang po. Dahil sa wala na akong master baker, ako na po ang gumagawa. Ayan mga guys, ganito siya. Ayan yung blender natin. Dandahan. Wait lang. Ayan. Grabe. Punong-puno kasi mga guys. Kakalat siya, magkakalat. Ayan. Lapis. ₱5 ang isa ito mga guys. Sa isang salang ang tutubuin mo lang. ₱80 lang po. Ganun lang po siya kaliit. Sa isang kilo, ₱80 lang po ang tutubuin mo. Hindi magastos ito sa gas. Kasi kailangan sa 300 ang apoy niya. Ang kanyang init ng apoy kailangan mga 300 ang init. Kasi mga guys, hindi siya aalsa, hindi siya uumbo. Ayan. Masipag na nanay, masipag naman. Masipag naman, hindi madiskarte ka, hindi pa ako magaling. Trabahong babae lang yan. Trabahong babae. Jumba-jumba. Jumba-jumba.